aking laman at ang aking puso ay nang pagpapanumbalik ang Diyos. Kalakasan ng aking puso at bahagi ko may pagkailan man ang ahaya ay malapit sa kanila na may pagdag na puso at inililigtas ang mga may pagsisisi. Tiwag kanyang tinigagaling ang mga may bagbag na puso at tinatahiyang niya'y ang kanila mga sugat. Huwag kang matukot sa pagkalit ko'y sumasa iyo.